Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, magandang araw mula dito sa Saudi Arabia. Ako po si Mario, isang OFW at tambalanista since 2014. High school pa lang ako noon, tambalan. Araw-araw kong pinapakinggan ang Mahiwagang Burnay. Marami ako natututunan sa mga payo nyo base sa iba't ibang karanasan ng mga senders. This time, ako naman ang hihingi ng payo. Pangatlo ako sa 6 na magkakapatid. Bagamat naglalabandera at plansyadora ang nanay noon at sumasama naman sa mga gawaing bukid ng tatay, kapos pa din kami. Lumaki kaming umaasa lang sa mga tsuhin at tiyahin para mabuhay. Para makatulong, rumakit ako habang nag-aaral. Nagpapabayad ako bilang taga-drawing, taga-gawa ng projects at assignments sa mga kapwa ko estudyante. Namasukan din akong kasambahay. Pangarap kong maging teacher or nurse. Nag-no-offer naman ng tito ko na sagutin ang tuition fee ko sa kolehiyo pero hindi ko tinanggap. Malaki din kasi ang kakailanganin ko sa pamasahe, pagkain at projects. Baka wala nang kainin ng mga kapatid ko at hindi na makapag-aral. Kaya minabuti ko na lang na magtrabaho para makatulong. 5 araw pagkatapos kong graduate, nagtrabaho ako bilang tao ng kandidato sa bayan namin. Taga-ayos ako ng upuan ng mga makikinig sa kampanya at tagalinis pagkatapos magsalita ng politiko. Nang manalo yung kandidato, nabigyan ako ng trabaho sa munisipyo. Natuto ako ng administrative work. Dahil mabilis akong matuto, maabilidad at mahusay makisama, naging bahagi ako ng iba pang malalaking proyekto ng munisipyo na mas nagpalawak ng aking kaalaman. Natalo ang kandidato matapos ang 6 na taon na termino kaya natapos din ang karir ko sa munisipyo. Lumipad ako papuntang Saudi at sa pagdaan ng mga taon, na-promote bilang supervisor sa finance department ng isang ospital dito sa Riyadh. 8 years na po akong OFW, pero wala pa rin akong ipon. Breadwinner kasi ako ng pamilya. Hindi ko naman sila sinisisi. Hindi naman nila hinihingi na tumulong ako sa lahat ng pagkakataon. Ako ang nagkukusa dahil pangarap ko naman na bigyan ng konting ginhawa sa buhay ang aking pamilya. Nalulungkot ako ngayon dahil ipinatutupad na dito ang Saudization. Ibig sabihin, maraming trabaho ang tatanggalin sa mga dayuhan para maibigay sa mga Saudi Arabians. Kabilang sa mga posisyong hindi na pwede sa non-residents, ang posisyon ko. Ilang buwan na lang ay mapipilitan akong umuwi dahil hindi na i-renew ang visa ko. Naalala ko tuloy yung linya na tambalan na, if you cannot change the situation, change the way you think. Dahil dyan sa kabila ng lungkot,
tinitingnan ko sa perspektibo na baka ito na ang panahon na pagtuunan ko naman ng pansin ng aking sarili. Mula noon hanggang ngayon, nilaan ko na ang lahat para sa pamilya. 34 years old na ako tambalan pero single pa din. Hindi ko magawang pumasok sa isang seryosong relasyon dahil laging pamilya ang prioridad ko. Recently, sinabi ng management na gagawan daw nila ng paraan na ma-renew ang employment ko. Iibahin daw nila ang posisyon ko. Kung sakaling mangyari, should I still stay here? Sa totoo lang, gusto ko na din magstay sa Pinas at sumubok naman ng ibang bagay. Pero kung uuwi naman ako, pare-pareho na kaming walang trabaho at walang regular na pagkakakitaan. Yung ate ko kasi at isa kong kapatid na wala ng trabaho nung kasagsagan ng COVID sa Dubai. Ako lang talaga ang tanging kumikita para sa pamilya sa ngayon. Ano kaya ang dapat kong gawin, tambalan? Sana po ay mabasa ninyo ang sulat ko bago pa ako mawala ng trabaho. Ang inyong tambalanista, Mario June Sunga. Wow. Parang, hindi nagtago ng ng pangalan, oh, di naku, ba? ang dami na mag-a-add Ang sa'yo dami sa nga, Facebook. Bigay mo na Gcash mo. Oo. Di ba? Malay mo, may mag-add Oo. sa'yo. At ang pag-a-add sa'yo, ang dahilan, juwang-juwa na rin tulad mo. Oo, di di ba? ba? O di naman kaya, nangangailangan sila ng somebody na may experience mula sa ibang bansa to work here in the Philippines. O, di ba? So, Mario June Sunga. Yan po yung kanyang buong pangalan. Anyway, sa Mario, I think alam mo naman yung sagot sa mga tanong mo. Obviously, parang may sagot na yung tanong, kailangan mo lang ng confirmation. Correct. 'Di ba? Ikaw yung tipo ng hindi ka naman ine-expect na hindi ka naman ine-expect na magbigay ng pamilya mo, sabi mo, pero ikaw mismo sa sarili mo binibigyan mo sila ng tulong kasi pamilya mo sila. At saka gusto mo na makaranas sila ng ginhawa sa buhay. Sa iyo na mismo nang galing na ikaw na lang yung pwedeng maging source of income ng mga tao sa pamilya mo kasi yung ate mo nawala ng trabaho na nagka-COVID sa Dubai, 'di ba? Ikaw na mismo ang nagsabi na kapag ka umuwi ka sa Pilipinas, pare-parehas kayong nganga. At ikaw na din mismo nagsabi na wala ka pang ipon. Oh, alam mo na pala Alam mo, gagawin eh. So, sa'yo lahat ng galing, Yes, I think yes, you just yes. need confirmation. And for me, para sa akin, sa sitwasyon na meron ka ngayon, huwag ka nang masyadong lumayo muna. Diba? Sa sitwasyon na meron ka ngayon, I think, stay. Lalo Yes, pa, yes. parang it's a great sign na sinabi sa'yo ng employer mo na babaguhin yung position mo para 'di ba, babaguhin ng management yung position mo para maging para magstay ka. Para sa akin isang napakalaking sign nun para sabihin na magstay ka. Correct. 'Di ba, yung love life naman, dadating din naman yun. Ang dami po naming nagtatrabaho, na busy din, na nagka-love life din. 'Di ba? Na career din ng love life. 'Di ba? Yes. Madaming ganun ha. Totoo naman, 'di ba? Napagsasabay, pwede naman eh. Napagsasabay na kinaya. Correct. 'Di ba? Kasi kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming May dahilan. Agree. Yun. So kung gusto mo talagang habang nagtatrabaho ka ay magka-jowa ka din, ano ba? Magsuot ka lang ng ganitong wrap-around dress. Pero nakabuka. Si Mario. Nakabuka, 'di ba? Hindi ko sabihin for all, 'di ba? For all, for everyone, 'di ba? Na nagagawa ka rin ng mga ways. May mga apps na ngayon ito, lagi kong sinasabi ito mga kabisyo, mas madaling magka-jowa ngayon in terms of yung paraan para makahanap versus before. Yung mga before nga nakahanap ang mga before, mga kabisyo, refer lang, kaibigan ng tita, 'di ba, tito ng kapatid, 'di ba, yung mga ganun-ganon yung kasi wala pa social media. So, kailangan maghagilap ng mga friendship na merong kakilala para ngayon may social media. Totoo. Hindi ka pa limited sa mga taga-Saudi. Yes. Pwede ka maghanap ng jojowain na taga-ibang bansa. Yes. Hindi ka limited sa brown at black ang eyes. Totoo. Pwedeng blue, green, gray. Oh, halo-halo. Diba? Totoo yun, ha? Ganun. Global na yung prospect mo ngayon. Yes, Kahit anong diba? lahi, pwede mo nang jowain. So true. Unlike dati, di ba? At kahit anong age. Kasi ngayon, di ba, Oo. partner,
hindi na, regardless of the age na meron na tayong mas malawak na pangunawa na hindi dapat, hindi na okay lang kahit hindi mo kabatch. Okay Tama. lang kahit mas bata. Okay lang kahit mas matanda. O, di ba? Lalala ko, may kaibigan kaming ganyan. Dati, reto-reto din. O, nareretohan naman, kaya lang sobrang arte. Yun yung nakakainis eh. Nagpapareto ka, tapos ang arte-arte mo. Oo, dami mong ano. Tapos choosy-choosy kasi mo. baka naman yung nirereto naman kasi partner. Amoy tartar. Kahit hindi naman masyadong kaputian yung friendship mo or kaputian yung siko at mga singit-singit, mag-aarte din kung tartare naman yung nirefer. Sabi ko, okay lang, match naman kayo. Ganun din ba? Siyempre, hahanap ka namin na katulad mo. May halitosis siya. May halitosis, saka yung isa may gingivitis. Oh, diba? Match. It's a perfect match. It's a match. Pero tama yung sinabi mo, partner. Noon yun, iba na ngayon. Ang dami mo ng paraan para hindi maubusan ng jojowain. Kung ano mang lahi ang gusto mo, lahat yan pwede mong gawa ng paraan sa madaling salita. Sa true. Hearing your story, parang napakabait mong tao, Oo no? nga eh. Nahiya nga ako huminging gold eh. Nakonsensya ka ba agad? Oo, pero napapakabasa ko pa lang ng title, Saudization, tapos Saudi. Yan. Mahal ang Saudi gold, partner. Mas mura. Mas mura kasi ba? galing doon pero kaya nga, Hindi mas mataas ang value pagdating dito, syempre. Oo, pagdating dito. Pero mas mura kapag binili doon. Nahiya ako pag wala daw ipon eh. Saka parang ang bait. So, wag nating hingan. Oo Pero nga. kung masaya ka, since 2014, ba't naman hindi? Wala namang exception ng pagbudol ng tambalan. Ay, speaking of budol, speaking of budol and alay, mag-thank you lang tayo kay Audrey Rose Castaneda ng Tugigaraw City kasi nagpadala sa atin ng mga snacks. Yes, Ayan. oo. So, thank you for sending. Tas natutuwa lang siya kasi, di ba, speaking of modernization, ang pagkakasabi ni Audrey is, pwede na pala ako magpadala ng alay sa inyo kahit nandito ako sa bundok. At see? pwede po talaga yon. At ang pinadala niya sa amin ay Marks and Spencer na galing dito ay malamang dito sa malapit sa amin. Pati nga yung mga anak ko tuwan-tuwa din, partner. Diba? So, ibig sabihin, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. So, sa mga nagpa-promise ng alay, pero hanggang ngayon, nga. Ba't kaya naman dyan? Yung taga-Tugigaraw nga, Nakapagpadala nga, Nasa padulo-dulo na ng Pilipinas, nakapagpadala. But thank you, Audrey. Salamat. Yes, thank you, Audrey. Salamat. We hope to see you soon. And we hope to receive more alay. Yeah. Charot! Kasi ikaw siya rin naman na nagsabi. Posible naman. Posible na pala ako makapagpadala kahit na nasa ano. Kasi posible talaga yun eh. Madali lang naman pala. Madali talaga, partner. Lalo na kung halimbawa ibang bansa. Meron kang mauutusan dito sa Pilipinas. Nangyayari yan sa akin, partner, kapag halimbawa meron silang gustong i-order na damit sa akin. Ang kinokontak nila is yung kamag-anak nila sa Pilipinas. See? Para yung taga-Pilipinas, yung makikipag-coordinate sa akin. Yan. Ganun lang kasimple. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So ganun, babalik kami sa iyo, Mario. Alam na this. At saka kahit hindi mo na level, ulitin namin, level ng Saudi Gold. Yan, ganyan. Ano Diba, lang. mas mura daw dyan, di ba? Hindi, pero babalik kami sa pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Yun yung pagdating sa love life. So kung gusto mo talagang magkaroon, even if you are working so much, pwede. Natandaan mo, meron tayong naging kwento sa Mahiwagang Bornay partner na lawyer siya. Natandaan mo. Pero kapag ka may ganap, pag isang text lang, titigil niya lahat. Oo, kahit Kasi sa kalagitnaan siya ng hearing. Correct. Titigil niya lahat para makapunta dun sa ganap. Kasi love life may eme-eme sila ng jowa niya eh. Kemelati, kemerot. Punta ka na, solo ko sa bahay. Natataranta. So, ibig kasi sabihin, gusto, may paraan. May paraan. Kung ayaw, madaming dahilan, may meeting, 3, ganyan. Yan. Pwede mo ka magdahilan talaga kapag ka ayaw mo eh. Pero Totoo kung gusto yun. mo, ititigil mo ang lahat para lang makapunta. So, yun, in terms of kung yun yung parang isa sa mga sinasabing mong for yourself, you can still
take care of yourself and look for somebody who will take care of you while having work at the same time. Get the best of both worlds. Pwede. Kaya mo yan, kaya mo yan. Sayang yung trabaho. Medyo mahirap din ang ano ngayon sa Pilipinas, ha? Setup, Ang yes. setup. Correct, medyo mahirap ang mahirap ang buhay, tutusin. So kung sa Saudi malaki ang bigayan, diyan ka na lang muna, Diyan ka 'di ba? na lang muna. Actually, na-pinpoint mo na yung mga problema mo, 'di ba? At alam mo na rin yung solusyon. Kailangan mo na lang siyang gawin, i-implement mo na lang siya. And going back sa pagiging mabait mo, 'di ba? Napakabait mong tao, ramdam naman kahit sa sulat pa lang ramdam mong mabait Sa ang totoo. tao 'di ba? Yung choice of words niya, paano niya inilatag yung storya ng buhay niya. Correct. At yung pagkaka-deliver ni Nicole, hirapan siya pero naramdaman Ang hirap ang pero bait eh. oh. Pero naramdaman pa rin namin Oo, mabait, and correct. because of that kindness, 'di ba? Kung ano yung kabaitan na meron ka, naniniwala kami that you will be rewarded in the near future. Hindi man Correct. bukas makaluwas sa lalong madaling panahon, ang kabaitan ng isang tao na nabibigyan ng reward 'yan. May reward si God sa sa kabaitan. Yes, maniwala ako doon, i-claim mo 'yan. Maaaring hindi pa sa ngayon, pero pag ibinuhos sa ng universe Oo. yung nararapat sa iyo dahil sa kabaitan mong taglay. Correct, Naku, baka paano? Siksik, liglig at umaapaw. Naku, baka Diba, baka naman ang padala mo na dito talaga, tig-tatlong set kami ng Saudi Gold. Sa sobrang siksik, liglig at umaapaw, parang maliit na bagay na lang sa'yo yung Oo. padalhan ako ng necklace, padalhan si Chupa ng bracelet. Maliit na bagay. Oo, di ba yung mga bibigat na ginto, no? Yan. Yung bracelet tsaka pendant na Yan, yung makukuba ka sa yung- sobrang bigat. Yung parang bilaos sa laki. Ganun. Liit na Oo, bag. malay mo hindi natin masasabi, 'di ba? Ang mababait na tao talagang dinadapuan ng swerte na 'yan. So, And, sinasabi mo ba na yung tao ngayon na nakatuto kaya hindi siya sinuswerte, may ugali siya? malamang. Posibilidad. May posibilidad. Oo, yan. So start doing good things. Yes. Do good para feel good. Agree ako doon. So, pagpatuloy mo lang ang kabaitan. Napakaswerte ng pamilya mo sa'yo. Napakaswerte nila kasi meron silang anak na mabait. And thank you for Yan. carrying the weight for your family. Correct. Breadwinner ka, and di ba mabuhay po lahat ng mga breadwinners. Siswertehin kayo sa buhay ninyo. Sa Claim it. Claim it, Mario Jun Sunga. Ayan. Yan. So, i-add ka na naman nila kasi posible daw na yumaman ka eh. So, Oo, yan na. Ito na yung Ito na yung umpisa, may mga mag-a-add sa'yo. Yan, nagko-connect na yung mga planeta sa sa Yan. outer space. Correct, para Ina-align na ang mga bagay-bagay para sa iyo. Yes, at napili pa yung kwento mo sa Mahiwagang Burnay, Yes. di ba? That alone is another sign na nag-aalay na ang mga planeta. Nag-aalay na ang mga plano ng Diyos para sa iyo. Yes. Stay kind. Be Stay, good. good to your family, and the rewards will come. Yes. Maraming salamat, Mario, for sharing your story with us. At kung ikaw, kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. mamaya-maya sa pagpapatuloy ng FB Live ang ating Fanscan. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!